you want to succeed in life stocks, hindi lang pera ang kailangan mong invest, pati puso at oras. Kailangan mo ng commitment, tulad ng commitment na binibigay mo sa pamilya mo. Kailangan mo rin silang mahalin, magandang bahay, pagkain, at tamang pag-alaga. Ituring mo silang parang mga anak. In return, mamahalin ka rin nila, at especially yung profit. For 2 years, ito yung naging bahay nila. Simula nung nagumpisa ako. Ngayon, balak ko nang mag-expand. Kasi dumarami na rin sila at wala na silang mapaglagyan kasi maraming buntis. Ay, punta tayo doon. Ipapakita ko kung anong itsura nung pinapagawa nating bahay nila. Bali, ito na nga yung pinapagawa nating bahay nila. Nanood lang din ako sa YouTube kung paano yung itsura. Proper talaga yung elevated siya para yung dumi nila is mapupunta lang sa baba at madaling linisin. Ito naman gagawing bodega. Tapos yung isa dyan, bahay ng magbabantay. Katabi lang ito nung dati nilang bahay. Yun. Ayan, plano natin talagang bakal na lang lahat. Talagang nag-invest na rin tayo dito kasi nakita ko magandang pagkakambing. Isa lang din talaga ako sa mga nangarap, hanggang ngayon nangangarap na magkaroon ng maraming kambing, at yun ay ang bower. Ito pala yung iba, halatang gutom na. May kasama rin silang tupa. Lahat nga pala ng kambing namin ay upgraded bower at boang. At may natirang mangilan-ngilan na native. As of now, isa lang yung aming full blood bower, at yun nga ay si Mihawk. Galing pa itong Quezon kay Sir Ricky Tan ng Bless Farm. May kamahalan rin kasi ito, kaya dapat dahan-dahan lang. Calculated risk dapat, lalo na hindi pa tayo katagalan. Sa nag-uumpisa mga ka-faro, hindi nyo naman kailangan gumastos ng malaki. Gaya nga ng sabi ko dati, nag-umpisa lang ako sa maliit. Nilalagay ko pa yon sa sa kulungan ng baboy dati nung nag-uumpisa ako. Tapos yun, nagpagawa ako ng maliit na bahay na kahoy hanggang sa dumami na nga sila. Wala nang mapaglalagyan yung mga anak nila kasi ang daming buntis. Kaya naisipan kong gumawa ng bahay na malaki na at yung siguradong matibay. Nagsimula lang din ako dati sa native. Mga 10 ata yung mga nabili ko dati, hanggang sa nanganak sila, hanggang nabenta ko na rin yung mga anak nila, at unti-unti ko rin talaga silang binebenta kasi nag-upgrade tayo sa bower goats. Kasi yung dream ko talaga is puro bower, yung mga malalaki, pang meat type. Nagumpisa tayo sa native kasi nga alam naman natin mas mababa yung value niya kaysa sa mga upgraded at sa mga bower goats. Kasi alam natin, kasi syempre nag-uumpisa talagang mahirapan sa lahat naman ng negosyo. Mas maganda start small talaga, aralin mo muna, tignan mo kung kaya mo. At yun nga, nakita ko maganda ganyan, kaya tayo nag full blast at nag-expand talaga. In the near future, unti-unti na rin talaga nating papalitan yung mga native at upgraded. Bali, ang gusto ko talaga is yung full blood bower. Gaya nga ng advice ko sa karamihan o sa mga nag-uumpisa pa lamang, start small. Aralin mo muna. Bigyan mo ng commitment. Invest not only your money, but your heart and time. Sabi nga nila, kung madali lang magnegosyo, mayaman na lahat. If you like this kind of videos, nararapat lang na i-follow nyo ko. Happy farming mga ka-faro! If time allows, magbibigay tayo ng update sa ating goat farming at saka crayfish farming.
tips na lang din mga ka-farrow about sa Napier. So napakaganda rin talaga ng Napier kung balak nyong mag-alaga ng mga livestocks, kasi napakalaki, kasi napakabilis tumubo ng Napier. So ngayong tag-init hindi rin talaga kami nahirapan sa pagkain kasi andyan lang, oh. Kita nyo naman, malalaki pa rin nila, bali nakukuhanan yan lagi. Pero ayan, hindi kami nagkukulang sa pagkain kasi dito sa farm kumpay-kumpay kami. So kasi dito sa farm is kumpay, so nakakulong kasi yung mga alaga natin, tapos kinukumpayan lang. Ayan, so Napier, isa yan sa mga pinapakain namin. Sulit din talaga. Pati yung mga kabayo saka mga baka binibigyan din namin ng ganyan. So talagang hindi sila nauubusan ng pagkain. Kasi kita nyo yung mga damo sa labas, ayun, oh, is dried na. So yung mga ibang damo dyan. Pero ito yung Napier. Pero siyempre alagaan nyo rin yung Napier, dinidiligan din to once a week, ganyan. Kasi sobrang init nga. So ito naman yung kakalabasan kapag inaalagaan talaga yung Napier, talagang malago. Tara dun.